Baba, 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 mahulog kamu. Baba. Shh, baba. Boy, kaway-kaway. Bro, makakaabot kayo sa ibang bansa. Uto ngayon si Buy-Buy. Uto ngayon si Iboy. Ka-extra. May bahay. Bato kaya. Tunga ng puti. Ate, dali na. Datulagot. Bakit? Datulagot. Malabulagot. Wala mo lang yung para pala mo. Bakit? Ay, no! Ay, mamaya pa ako maliligo. Paguli ka, hindi ka ganun mo ako. Di ikaw ay. Ay,
Ano ka ba? Kasi pa, dali, ma-floating ako. Ma-floating ako. Ano na? Ano man yan? Bakla lang na. Bakla lang na camera. Sige, baby. Target ko. Tigil. Pating dyan. Baka may bato pa yan. Abanin ko pag may bato. Abanin doon. Ay pa. Ay pa. Ay pa. Hindi ko nagana si Guna! Guna! Arturo. Laro. Sabi mo guna. Paano si Manu? Ito nakapos ka saan kalaban? Yawa, swimming na! Babasami ka! Ano? Hanip! Wala. Gila ka! Di tayo! Ano mo na rin yan? Kalaban. Ay! Renang ko. Oh, kaya ko tigilan. Kaya na si Baby Josh. Tara ko na kamo. Tara na kabula. Tara kabula.
Ano lagi sa'yo? Parigus. Ay, magsakit dito lang kasi. Oh, dito na, sa inyo. Ah. Alay sa Bukan mo kapit hali alam mo. Tubig. Saluhon mo. Pera na po, pera mati. Lako pa. Tudo pursa. Tudo pursa. Hindi. Urang mapursa para si Maui. Mapursa kung pa. Dali, dali. Tulong ka dito, dali. Mapursa mo pa si Maui. Ano? magkatuto na sa kuma po. Parigus ka namin, Tol. Bukan mo, parigus.